Daytoy ti ay tupiko iti IFM News. Idanon pa ikada kayo ng iti tips ken adal para itinaldaw. Ay tupiko iti IFM News. Manipon iti pagtaltanggan nyo ang radio station dito Ilocos Norte. 99.5 IFM Lawan. Ay tupiko. Idol Lawrence Martinez and Idol Glenn Batuyo. Topiko. Oras na yan mga idol, alas 5:36, tuloy tayo apo, dito yung topiko tayo tatang musakbay na data. Iawis mi na kayo apo, nga i-share yung man, dito yung agdamay na ta Facebook Live, iti IFM 99.5 Lawag. Ken, hello kay Himawari na ragsak, ken nagasat, abigat yo, ay agsapa yo, kada kayo Idol Lawrence, kaya Idol Glenn. Ayan, okay. Good morning. Good morning. Kansapay ko matanda ragsak tayo amin. Malagip ko tayo grade, tibarkadak, hindi agbasbasa kami, tas lang price, ti gasolina ita. Puro line of 7. Apo. Hindi naman nung line of 9. Well, sana yan. at least the line of 9, 79. 79. 69. Hello kaya Daisy 1. Kaya ka stopay. Afu, mabuy-buya. Kayo pa around the world dun mga idol ko na. Thank you. Thank you po. Pati ni Jerry Valdez. Yung bagabigat mo ko na ni Doc. Well, napangkanong mo na ka-RSPC. Naki RSPC Dakmar sports kan editorial cartooning nak ini. Wow, ang walang drawing ni Doc. Well, haan mo kay kasta-kasta nalaing din. One. Nalaing ni One. Joey C. O di ba? An editorial cartooning san ka pa? So, Sapay, ang drawing. kumakanta pa'y data. Ay, when ayaw. What? Karagado ti... Voice talent Voice data. Diyan ka mo ada di naki-broadcasting. Ako naki-broadcasting hindi ko, Doc. Nagpinas boses mo, ha? Awan pa hindi ko. At di hampay, Sports ka, no, eh. hampay siguro nga ko ay sunay di DJ. Hampay nga nahubog. At dati ko alam. Hampay DJ, ano ba yung confidence na. Hampay nga nagbusingar. Hampay, di pela, ko na, di talent nag-apagbusi. Hampay ang busingar. Apagbusi nga isong kasi ko. Kasi Kuna ni Julius Riaco, Batagaban. Good morning, sir. Anak ka ng Ay, good sports mo, morning. Idol Glenn. ay, adati sports ko. Oo, ana. Sports complex. Ay, table tennis na. Di ba? Agwas basketball na. Ngamjak DJ basketball, talaga kaya-kaya basketball nga ta. Talaga. Oo. Dati lang kami mata dumay so ano agwas basketball naka contact lens. Ay, wow. Naka-contact Contact lens. na. Di contact lens sa Idol Glenn, kundi pura. Antes la pusa. Dahil kas la pusa no ka. Makakita ta kuning siyempre ka gor jump lang ito ko mabutong dati amuda kang kuha niya DJ lobo. Lobo. Di ba nakamot mo tayo yung kaldeng? Ang kaldeng. Wag ko na Kaldeng. tayo kas la pusa lang puno ta kalding. Kapag kalding. At least nung kumakas la kalding ko makigtud da ata angot pay lang kumading. Big complex na ano na Idol Glenn. Ay, ka ni Idol Joey C. Saan ka nung ausok pa ti broadcasting? Kami nga usap broadcasting. Awan broadcasting. Actuality. Ano ka year? Amon, di Ang mo. tanong anong year yan? Di ba? Baka 1889. Hangami nga, tingami radyo, awan radyo. Kasi newspaper talaga pala hindi ko naman. Ngaminatan, gaputa, at tayo aputi advanced technology, modern world. Advanced curriculum. Advanced curriculum, K-12, kakasta. Akit dapat yung TV broadcastingin. Adat sapay kwan. Yun. Laban ti AI. Ay, baka dapat kas na Adapter kas yan. Actually, pinadamag ko kani Idol Rain Santos nga ang ganata tagat katay sa pela. Akat Madipin na karina. damagan man kani Sir Adrian Ayalin no kasano iti panang tratarda kanang iti AI iti modern journalism Yes. at agundawayen. Yes. So jaka mo no dinamag na. Kasi dati no madlaw mo kami. Adun sa kanong kami matkwa. Dati ipasam DJ aramid mo ma-detect ti AI dahil ma-detect ano kung haan nga AI Yes. AI. And malagip mo dati di tanay nagapom nga station Tabagi. GMA. Tabagi. So kung tabagi rin sa stasyon lang. The GMA. Ita Florida. Ito GMA
Han ba nga da kayo ti or isuda iti nagramat iti AI for sports? Ay, injak lang amo. I think at the DJ time makasjay sports news. Okay. Pero AI na siya. Datay Actually, tingamin... AI nga tao kasjay. Actually, tingamin GMA, ta isusuna-laangan eh. Kasi din nakikulab na nga ti ABS-CBN. Nakikulab. Pero this time, kasla lang agsinadamanan at mayat-mat man ti ABS-CBN. O, diba, mga idol? At tumating competitionin. For how many years din na nagkasama sila? Mga 5 years ko naman natan. 5 years ba nga ito, DJ? Wala na 2020, hindi mangrugid di COVID, hindi. Nga, hindi. Amom, hindi Sky Direct ko nga nagpukaw kidi na nakakapumunti di Sky ko. Awan dati ko na yun. Awan sa Serbin. Yes. So, anakad gamin Idol Glenn, iti important siya pa, it is school's press conference. Ado. Go ahead. Di umuna kit, DJ. So, naghuhubog ng talento sa mga bata. Yes. Nagpapalakas ng tiwala sa sarili. Sa digidya ubing ngamin, kapag sumasali ang mga estudyante at competition tulad ng news writing, editorial writing, broadcasting at photojournalism, nagkakaroon sila ng lakas ng loob at kumpiyansa sa kanilang kakayahan. Sarili. Yes, of course, no. Skills siyempre, na. No, DJ pinangkwada noon nangabag agam nagpintas gayam deti shots ko, nagpintas gayam deti boses ko. Actually no photojournalism dapat detailed kasi DJ DJ ipakita mo. Yes, kasi on point DJ. Yes, oo. Detalyado nga talaga. Tapos na magkita mo niya DJ istorya. DJ photojournalism nga mo kuna. DJ picture iso ti mangipakpakita mangidep-depik ka DJ kayat mo nga i-news. Yes, kan ti photojournalism mga idol kat no ana iti kayat mo nga alaan iti ladawan akit iso iti mismo nga istoryam di Jayen. So anyway, symbolism kamayatan na kadito nga panahon because we have all this smartphones tayo kan digit yung cellphone tayo pero haan lang gagagangin nga napintas ti. Pero I think ano ito Glenn ti standards kasi di photojourney DJ cam DJ nga digit talaga nga nga to ti kwan. Pero nung modern world modern journalism I mean dati labas ka na sa schools press akit is usaran talaga mga idol tatan nowadays kat it's either smartphone or DSLR nga surot at kanyak ni Rebs Velasco. Diba? Anyway, DJ pa ito sumaruno ay agad natututo sila na maging responsible reporters. So isa sa mahalagang layunin ng school's press conference ay matutunan yung mga tamang impormasyon at paglaban sa fake news. Natututo silang magsuri or magbigay ng balita na may katotohanan. Magsuri kita. When they sabali man na tapanunot mo. Ay, kasi lang siyempre no nagbasol ka I'm sorry. Anaya? Mangkita. Manalaing. Ayan. Mangtingiting. Mangtingiting yun. Ayan. Mangsuri. Magsuri kayo ng mabuti ha. I'm sorry. Okay, so nagbibigay din sila ng oportunidad sa scholarship at mas mataas na kompetisyon. Yes, mga idol. Ang mga nananalo sa division or regional level ay maaring mabot sa national competition tulad ng National Schools Press Conference tapos nagiging daan ito para mas makilala ang kanilang talento. It's a national press conference ay akita ni Ma'am Jessica Soho. Yes. Ije Ilocos Sur last year. Last year ba yun? Ma'am Jessica Soho, kung amin dito, legacy ni Ma'am living Jessica. legend dito ang amin. Sumarod nagmayat Actually, I am very, namit mo sunan? Siyempre, karena iso ti ko amin, iso ti head ti news ti ko, and then, sa Ilocana isuna. Nangan kayo. Nasingpot ka na ko na Nasingpot. Kana yung nga umay no kata GMA di ko, isang balbalin nga ko amin. Hanlang nga mang bisita no kindi agi-share ka di ideas ka ko. Or isang kabasit lang. Kastigaya mo. Unang latan ata. Anang harog. Alang nga mga amok day. Tangkong mo.
Oo. Ang kilala It's ino very yung nice. Jessica. Ay ko na ni gayam ni Idol Joey si ambot sa kambing na may bangs. Yes. Ay dito pa di ba? Well, IFM. Kung nga Rod ni ambot sa... Ambot sa kambing na may bangs ganun talaga. Tapos sa 90s ka nung idihanak pa na ianak. Oh, di ba? Dati pa yung nahuhubog daw ang pagiging mapanuri sa lipunan. Mapanuri Of course. Siyempre, amom DJ, amom DJ, mapaspasa mag-10 environment. Amom ti pag-atake, Oo. yung atake mo mismo. Atake. Ken amo yung kadi mga idol nga ti talaga role, basic role iti journalist or media man Yes. or you some says media man, newsman, radyo man. Radyo, ano ba? Datayo dahil hindi makukuna Watchman. Watchdog. Watchdog. Watchdog of Alas, society. ikaw na yung watchdog, ako yung watchman. Pero terminology, watchdog pa yun na talaga. Watchdog of society ko na nang. Datayo ti taga-sipot. Naanyaman ti anomalya. Data politiko. Sika watchdog ka. Sakit. Watchcat. Alright. Makamukanta. Makamukanta. Okay, mga idol. Hello kay Camaritas Tarantino Liana, Annabel Arrenzabal, Maripunta Mautigay, wow na wow kurimaw. Ay mama, balik kayo nga bumisita ka na yung kasta. Ay hanggang landscaping gayam tamok no agla ko ti makmakan. At danto man siguro di kita ikuan, di kita kasla photojournal Yes. nga way da diti Lawag. SM lawag SM, una diba? di kita, it's either pupunta sila sa mga kwa di kita tourist spots si Loco. Correct. Mapanda man dita paway. So pagmayatan na, ito mga idol, ang paparan Mapandag drawing ita. And speaking of tourism, dati mga ipakitan mga idol nga talagang dinadayo na tayo dito sa norte. Ipakita da nga ko ang Kinatan ukra lang. Ilocos Norte. Total Batac City is a part of Ilocos Norte. Han lang ati Oo. Batac ti talaga nga mangi ko kadeta, mangi tandudumot kidi. Ipakita da amin. Oh, di ba mga idol? So, And sir, talaga nga shine Batak. Shine Batak ka. Nalatak Batak. nalatak batak. Kasi tak itak mo. Pawa. Kumakaway paway. Ano kamot sa Nicolas. Tikan na lagda. Ay, ko na nagtoy. Ay, hello kay ka Julius Ray ako ba tagaban? Ay, nakita ko ni Julius. Yung Alaman ko picture. na. Napanda nagibunong ti Ves. Kadwa dati PNP sa okay. Nicolas ken tawag nan. PNP sa Nicolas and INPPO. Ada mo kadwa dedi ko kadok dedi gayum ko ya. Ibunong ko si kan best. Sino gayon mo? Sige best. Best ko. Nagibunong kay ka na best? Best. Ayan. Best friend mo? Oo. No tiliunda kay tugon mo lang tatay friend mo. Apa yung best mo dito ni hello best. Hello ka! Imamari elect ko na. Okay mga idol, itong tuloy tayo pa dagiti kaya hindi man pagpipin na dagiti nga panagsasalita tayo. Pasaktan is school's press conference. Kalpasan dagiti ang pabalagip. Oras 5:48.